Payabak, Pampanga, magandang araw Pilipinas. Makakasama natin na ang isang sikat na content creator. Ang pangalan daw niya ay Alden. Hindi, Juper TV, palakpakan naman natin. Welcome to CLTV 36. Though hindi ito yung first time mo with CLTV, di ba? Na-interview ko na before. Sige, shout out mo lahat or batiin mo lahat ng mga yung fans club mo, lahat ng mga taga-suporta, lahat ng mga nai-inlove sa'yo. Sige. Ayan, so gusto ko lang i-shout out yung mga supporters natin. Mga Saligoso, tsaka mga Borbolen. Ayan. So, tsaka sa mga nanonood sa bahay, sa mga magulang ko dyan. Ayan. Tsaka sa mga kapatid, tsaka mga kaibigan ko. Shoutout kaya kayo nga. Ayan. So, ngayon ni Juper, gusto kong malaman, kumusta ba ang batang Juper? Ito ba, makulit na? Tahimik ka ba before? O paano? Kwento mo sa akin. So, nung Tagalog. So, nung bata ako, inalagaan pa ako ng nanay ko nun. Tapos, nasa stroller pa ako, ganyan. Ay, hindi ba yun? Ay, hindi. Siguro mga gawin natin mga 8 years old to 10 years old. 8 years old to 10 years old. Ayan, so ako, mas malayo ako sa... Paka-stroller ka pa kanta? Pwede na. So yun, ako nung, 8 years old to 10 years old, hindi ako ganito extrovert. Oo, introvert ako nung bata ako. Kasi ako noon botchog. Ano yung botchog na mga obese ganun. Sobrang obese ko noon, kaya mayayain. Tsaka wala ako ganong kaibigan. Tapos, yun. Nung tumatanda, doon na lang talaga na-develop yung yung social skills ko. Parang gano'n. Social skills. Pero yun, kailan nag-start yun and paano nag-spark yung pagiging introvert mo, naging extrovert ka na and ayun, nakikipag-usap ko na sa mga tao, nagiging life of the party ka na? Hindi ko alam Wait lang So, naging natural lang din talaga. Hindi, actually, siguro nagsimula sa community. Yung unang nakikisalamuha talaga ako, siguro sa sports na. Yun, sa basketball. Doon ako nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Pero dati kasi, since nga, hatid sundo kasi ako sa school noon. Kaya maiwasan talaga yung mga, yung mga labas-labas na mga kaklase, kahit elementary. Ganon. So, yun, nalimit. Pero nung nagkakaroon na sa sports, meron ng mga interaction sa ibang tao, doon na na-develop na pa konti-konti hanggang na-adapt ko siya going to high school. Ayun, kabaligtaran naman. Nung high school, sobrang active ko na sa mga hindi ka na umuwi. Hindi na. Solid, hindi na. Kasi nung high school ako, buong high school, naging part ako ng mga organization. So yan, Supreme Student Government, ganyan. Sa mga sumasali na rin ako sa mga dancing, mga competition. Tsaka naging class president kasi ako nung grade 7, mga 4 times hanggang senior high. Akala nyo, ganun lang si Juper TV. Mabigat ang credential si Juper TV. From school hanggang dun sa talagang pagko-content na niya, talagang masasabi natin isa sa mga talagang sikat at bigatin dito sa probinsya ng Pampanga. Tumungo naman tayo, Juper, dun sa pagko-content creator mo kasi ang alam ko nag-start ka pandemic. 'Di ba? Tama ba? Secret. Then ako tama pandemic. Pero bago 'yon, kami yung mga kaibigan ko, mga early part ng high school, gumagawa na kami ng mga vines. Yun yung una bago pa mahuso yung mga ganyan-ganyan. Vines muna, pero hindi ko siya pina-public. Ano lang, fulfillment lang namin. Sa fulfillment lang namin magkakasama na gawa lang yung video, tapos papanoorin lang namin. Okay na, ganun. Pero wala. Ganun lang. Kumbaga nakakakita lang yung kung merong option dun sa social media na public, tapos friends, tapos private. Kumbaga ikaw nakakita lang yung mga friends mo talaga. Yung outside ng circle nyo, hindi nila napapanood. Tapos, dun ba pumasok na bakit hindi tayo gumawa ng content ngayon na kasi nasimulan na natin dati tapos pandemic pa. So, paano nag-start yung sa pandemic? Sa pandemic, yun, syempre, kamukha ng karamihan, out of inip. Yung alam mo ba wala akong magawa. Pero nag-start din ako sa bago maging Juper TV, Joffer muna. Joffer Guevara lang. Gumawa ko ng page din, pero
Yun yung pangalan, Joffer Guevara. Gumagawa lang ako noon. Uso kasi noon yung mga hugot. Alam niyo ba yung mga hugot ka, tapos biglang mag-iba yung background music, yung mga parang sarap. Broken-hearted ka kanta? Hindi naman. Wait, ano to Ay. Hindi, yun. So, ganun siya. Nag-start nga nung, yun, senior high, may gumagawa na kami mga flip-top. Gumagawa kami ng ganun, mga klasiko. Actually, meron pa nga isang instance na nag-pass kami ng ganun. Yung concept namin, teacher versus student. Ganun. Yun yung pinasa namin as project. Okay. Tapos nung pinasa namin, medyo foul kasi. Parang inatake namin yung teacher na. Hindi kasi nagtuturo nun Pero hindi naman sa hindi nagtuturo, medyo, ewan. Iba siguro yung style niya. Yung siguro style niya. Well, iba-iba naman style nila. Hindi nila na-gets. Yun, in-upload ko yun sa profile ko. Napanood niya. Ngayon, yun, yung ending nun, na-guidance ako. Solid. Ako lang yung nag-guidance. Ako kasi yung pasimuan. Ako yung director At least pala gumagawa din kami short film noon, nung senior high. Kaya, dahil ako yung president, class president, more on direction, ako yung nagdi-direct ng mga sequence. Gusto mo yung president, ikaw pa may guidance? Ako pa nag-guidance noon. Ano pa ako, SSG pa ako noon. Grabe, kaya... Pero ano yung naging lesson mo doon? Kasi syempre, as a content creator, so, naging mulat ka na kung ano ba tama, yung dapat maging balance ng mga content sa ginagawa mo, di ba? So, ano yung naging turning point nung na-guidance counselor ka? Nung na-guidance ako, siguro, isa sa realizations ko, merong mga particular areas sa mundo na hindi mo pwedeng i-tackle kasi medyo controversial. Either, depende na lang kung gusto mo talaga siyang ipaglaban. Pero yun, meron naman kasing parang simpler way to address the issue. Kumbaga, for example, imbis gawang kita ng video ngayon, pwede naman na direktahin muna kita. Parang ganun. Kasi dati... Tapos pag medyo light na, malay mo, isama mo pa yung teacher mo dun sa content, diba? Naging collab no? So yan, tapos nag-start ako, yun nga, sabi ko, mga vines lang, ay mga hugot-hugot. Tapos hindi siya ganun patok, kasi parang corny. Parang di bagay sa akin. Parang kasi wala naman akong love life nun Ano lang ako mga mga ganun-ganun lang. Mga lang, mga fling-fling lang. Fling-fling lang, ganun. Hindi talaga ako into mga... Saka mahirap magka-love life ng pandemic, hindi mo siya makikita, di ba? Pwede naman online. Lagaw mo online. Send ka ng flowers. Sticker lang. Send ko. Hindi, pero yun, nung nag-try nun ako ng ibang style ng video, gumawa ako ng parang mga memes. Doon ako nag-start ng memes. Hindi na siya hugot, memes na. So more on na nakakatawa. Then, na-realize ko, tsaka ng mga kaibigan ko nun, inudyukan nila ako na gumawa ko ng page na hindi siya Joffer Guevara. Kasi ang mindset ko nun, meron akong separate yung personal life ko doon sa page, kumbaga sa social media image ko, ganon. Kaya doon nabuo yung Juper. Pero actually galing pa yan sa Juperman Kasi Superman. Diba? Ang weird. weird ko yun. Ayun, tapos nag-siyang Juper. Pero kasi kung titignan kita, ang first impression ko sa'yo, sinasabi mo kanina, separate yung personal mong buhay at yung social media. Pero kung ano po yung nakikita niyo sa social media, siya talaga yun. Diba? Kumbaga, doon lang sa hiwalay lang yung personal mong buhay. Pero kung ano ka talaga, yun talaga si Juper TV Yung nakita ko kanina, parang unang pagkausap pa lang natin doon sa labas, sabi ko, yung nakikita natin sa content, siya talaga. Kaya pumapatok yung mga content mo. Kasi very natural na lumalabas sa'yo yung mga nakakatawang mga sinasabi mo, yung mga ibang klaseng mga content. Pero, nung kung naalala mo, ano yung pinakaunang-unang nag-viral na content mo? Siguro nationwide, yung pinaka-nationwide, yung balita. Yung, yun basta ibang station yun. Tapos, in-edit out ko. Yun, nilagyan ko ng parang ako yung in-interview. Yung sa kasi parang may nabunggo. Tapos, nung in-interview ako, Kapampangan Tagalog siya. Na parang Manong. Nung panahon na yun. Kapampangan. Ayun. Di ba? Kami talaga, di ko expect na magti-trend yun. Kasi, out of nowhere lang namin na sinut yun. Bigla, siya yung kasama ko noon. Minsan lang, dumaan lang kami bigla doon sa, sa HRPC. Kung familiar ka. Nag-shoot lang kami na ganyan. Tapos nga, yung term kasi na sumikat doon, bagok, yung pinapasalo lang ako ng bagok Pero actually, dapat nga yelo yun. Tapos bigla na lang nag-iba. Iba yung naisip mo bilang, bagok na lang. Parang, ayun, out of nowhere, wala pang 24 hours. Pila na million views na
Ilang million views na agad yun. O na nung naramdaman mo, nung biglang yung notification mo sumasabog na. Ha? Sumasabog? Oo. Hindi nagpa-vlog na siya. Ang dami na pumapasok na notifications na nagla-like, nag-share ng mga videos mo. Overwhelmed. Ganun lang. Tsaka hindi ko agad naramdaman yung epekto nung within 24 hours. Siguro a week later, doon ko naramdaman yung, si ano, ganyan. Si Jupiter TV. Kasi dati, si Alden, ganyan. Ngayon, hindi na si Bagok, ganyan na. Ganun na yung naging impression ng mga tao. Naging kasi naging factor ba na introvert ka, though, sabi mo kanina, naging extrovert ka naman nung high school na. Oo. Pero, syempre, ibang na naman to, na paglabas mo, nakikilala ka na ng mga tao eh. Di ba parang lahat ka-close mo na. Naging mahirap ba yun for you? Oo nga, friend eh. Di ba? Ngayon, ka-close na kita. Di, joke lang. Ayun. Actually ngayon, meron pa rin part sa akin. Kahit yung mga kasama ko, alam yan, na for may mga instances na ayaw kong inaatwa ko ng mga ibang tao. Kumbaga, yung private life nga, personal space. Yun yung hinahanap ko minsan. Pero na-realize ko rin, no, na part na yan eh. Yan na ikaw. So, di mo pwedeng maalis or kontrolin yan. And that's the price that you have to pay. Kasi kapag sikat ka na, lahat ng galaw mo, kahit nasa labas ka, mapapansin ka nila. Lalo na kilala ka na nila, di ba? So, naging mas cautious ka ba na sa bawat galaw mo sa labas ngayon? Actually, nung mga early days, medyo ako maingat. Tsaka lalo na pandemic nun eh. Yung nakakatuwa kasi nun, kahit sino na lang na parang kilala ka. Oo. So, yun nga, sabi ko, medyo nagiging maingat din, lalo na, di ba, may virus pa nga nun. So, syempre, bawal din yung gaanong interaction. So, yun, nilimit ko lang. Tapos, nung nawala na yung pandemic, yun nga, medyo naging free naman, lumalabas-labas na. Nag-face mask pa ako noon. Di ba? Kaya kasi di naman, ka pa rin nila kahit kasi oo nga eh. Kanya nagda-drive ako eh. Siyempre baka nagsasalita ka yung sa ligos. Naka-helmet ako, kilala pa ako. Noon. Ganun kalakas yung aura mo. Dati. Pero ngayon, medyo nag-fade na siya. Pero mali mo naman. Kasi hanggang ngayon eh, ang dami pa rin nanonood ng mga videos mo. Actually, nagtitrend pa naman sila kahit papaano. Pero yun, naging maingat ako noon, tapos tinanggap ko na lang ng wala bahala na. Ang gusto ko malaman ngayon, paano nakatulong yung pagiging content creator mo sa'yo, sa family mo? Kasi syempre, malala yung pandemya, di ba? Ang daming nawala ng trabaho, ang daming tumigil yung buhay, ang daming naapektuhan yung mental health, ang daming ding nahirapan. Paano nakatulong sa'yo yun? Actually kasi, ako honestly lang, kung feel ko yung tinatanong mo about dun sa ganyan kung paano siya nakatulong. No, I mean kahit dun sa siguro nakita nila na yung confidence mo na boost, pero syempre siguro kung pwede mong sagutin, yung kumikita ka na ba, nakatulong ka na ba sa pamilya? Yung ako sasabihin ko honestly, hindi siya ganun kalaking effect no. Kasi ako yung mga videos kasi na ginagawa ko, parang may mga instances kasi, for example, nung una pag kasi gumawa ka ng page ganyan, hindi na naman agad kikita. Para meron kang i-meet na certain requirements. Unlike ngayon so ngayon, mag-upload ka lang ng meron na agad. Dati hindi. Siguro 1 year bago ako nag-upload. Tapos may mga okay naman, pasulpot-sulpot lang ako eh. Hindi ako yung sobrang... Yung talagang full pledge na content creator. Hindi, kasi nag-upload lang ako noon minsan, twice a week. Ganun lang. So hindi siya gaanong malakas. So bukod sa pagiging content creator mo, ano pa yung yung side hustle mo? Nag-aaral ka pa ba or meron ka pang ibang ginagawa? Ngayon yun nga sabi ko kay Ma'am kanina, ako city. Ano yun? Certified tambay. Hindi. Pero alam nyo, minsan yung pagiging tambay nyo is doon ka nakakaisip ng mga magagandang content no? So ano yung nagiging proseso mo sa pagiging content, pag-upload ng content o paggawa ng content? Kumbaga, habang naliligo ka pa, may naisip ka, isusulat mo, isushoot mo na ba? Actually, ngayon yung ginagawa, dati ganun. Parang, nag-isip ako, kailangan within this week mayroon ako ma-upload na 2. Ngayon, wala na eh. More on inspiration. Nyari, may nakita ako sa ibang tao. Ganyan. Tapos, parang, may mas igaganda pa to. Ganon. Tapos out of that idea kasi, meron ka pang mapupusit na ibang na ibang idea na so parang sariling version mo. Doon na ako nag-generate ngayon ng mga contents. Pero
I can say, sobrang witty ka dun sa mga contents mo. Tawang-tawa ka dun sa mga content mo talaga na very natural lang. And bilang Kapampangan, nagigets namin kaagad yung humor mo. And kahit outside Pampanga actually, na hindi nila masyado naiintindihan yung sinasabi mo, tawang-tawa sila. So, paglabas mo ng Pampanga, nakikilala ka pa din ng mga ibang tao? For sure. Meron naman. Kahit pa paano. Pero hindi total, hindi lahat. Kasi nung nag-shoot kami nun sa Manila, meron pa rin, nabigla ako kasi Manila na yun eh. Though yung dati kasi, nag-start nga ako dyan na Kapampangan lang talaga yung content ko. So, nandun na kasi yung tendency na limited lang talaga yung area mo or yung audience mo. So, yun nakakabigla lang na meron. Pero masaya pa rin kahit pa paano. Uy, grabe. Pero ngayon, ano pa ang gusto mong i-achieve? If tatanungin kita ngayon, 5-10 years from now, ano ang gustong ma-achieve ni Juper TV? Ako kasi, ano ba? Ano ang achieve? Diba, ano na ako, 24. Sana sa next 5 years, 29 na ako. Ako lang, ano lang. Pero meron pa kasi akong di ba nga, sabi ko, yung contents ko kasi dati, hindi siya consistent. So, nag-start nga ako ng hugot, naging memes, naging Kapampangan contents, naging mga relate sa buhay, naging may mga parody. Parang akong may mga kabanata. Kabanata 1. Ganyan yung mga may mga era ka. Era, tama. Yun yung tamang word. Tapos ngayon mga reels na lang, di ba? So ako may gusto ko, pagka medyo okay na, may mga gusto kong gawin content na hindi pa nakikita ng iba. Yun yung gusto kong ma-achieve. Para something new, bago naman sa Juper TV. Ngayon, sige, medyo gawin nating seryoso. Baka naman, may tissue ba kayo dyan? Meron ba? Sinisipon ako eh. So ngayon, sige sabihin natin, mahaba-haba na yung naging journey ni Juper TV simula bata hanggang ngayon na 24 years old ka na. Kung nasa harap mo ang batang Juper, ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Ano yung mensahe mo sa kanya? Huwag kang umiyak, ha? Ay. Ano lang, siguro ako, tapos sasagot siya sa'yo. Ay, magot na. Siguro lang, be wiser, ganun. Mas maging wise ka lang. And wag kang masyadong magtitiwala sa ibang tao. Ako, yun lang. Yung naging problem kasi nga sa akin, no. Sabihin natin na may mga dumaan na yung mga panahon na may kinita ako, ganyan. Ayan, unfortunately, due to bad decision making, ganyan, parang naglaho lang. Kasi na-involve ako sa maraming scam. Yan. So, yung mga pinaghirapan mo, parang nag-fade na lang bigla. So, investment scam. Tapos, meron pa akong nakilalang parang tao na ganyan, na akala ko parang good yung intention niya. Ngayon pala, hindi naman so good. Parang, sa dulo ng story na yon, parang na-reveal yung true identity niya. Na more on, pero syempre, may mali din ako dahil nagtiwala ako masyado. Nagpasilaw ako dun sa yung mga pinakita niya. So, then yon yung recently, wag ko na itakil, baka maiyak ka na. Pero yon, na-involve ako sa maraming scam. Ngayon na lang ulit ako nagbabawi, tsaka mas naging wais sa mga decisions. Pero, natanggap ko naman yun kasi that's part of life. No? Kung hindi ka nabigo, hindi ka naman matututo. Kung nakikita nyo, ibang side ni Juper TV to. Kala nyo, yung kanina left, ngayon na right. Ngayon, ano yung mensahe mo dun sa mga gustong magsimulang maging content creator o sumikit din tulad mo? Ano yung tips? Yung mga paalala mo sa kanila? Ano lang, sabi ko nga, you can't please everybody. No? Kagabi ko pa inisip ko. Hindi, you can please everybody. Hindi nyo, basta as long as you're enjoying and love what you're doing, continue. Just continue. No, kahit basta as long as din na wala kang tinatapakan ng ibang tao, magsasucceed kayo. Ganyan. And isa din sa life quotes ko, if you believe that you can do it, and if you believe that you can't do it, you're right. Gets mo ba? Hindi, explain ko. Quote lang din yun sa isang philosopher na loko? Wow!
kumbaga it's more on the mindset, nasa mindset natin. Okay. If may mga bagay tayo na, for example, inisip mo na hindi mo siya kayang gawin, hindi mo nga siya magagawa. Hindi mo talaga siya magagawa. Okay. If hindi mo kayang gawin, naniniwala kang hindi mo talaga siya magagawa. So, it's you versus you. Doon ako naniniwala. Dati, Karakala quotes sa pwedeng tangko ng kanya. Oo nga. Kasi nakita ko kasi yung thumbnail nyo, may quotes doon eh. Ano kaya yung sa akin? Sabi ko. lagay tayo kanya po. It's you versus you. Yun din. Kasi sa part ng buhay, no, mapa social media influencer ka man, celebrity or normal na tao, may masasabi yung mga tao sa'yo. So, kay Jesus nga, may masasabi pa eh. Perfect na siya, di ba? So, ayun, part ng buhay, no, merong criticisms talaga, tsaka merong, yung iba di criticism, hatred, sasabi natin, hatred, na di mo maalis. So, nasa sayo na lang if paano mo siya i-handle, paano mo siya ita-translate into motivation. So, yun, tuloy-tuloy ka lang. Tsaka, di naman sila yung nagpapakain sa'yo. Ba't mo sila papakinggan? Diba? Totoo naman din. Tsaka kung di siya galing sa idol mo or sa tinitingala mong tao, yung tip na yon, huwag mong pakinggan. Yun ang sinasabi ko. Magikinig ka sa normal na tao, hindi nagbablog na tinuturuan ka mag-vlog. Ano yun? Mapaapektuhan ka pa, di ba? Eat kata. Bawal eh, di ba? Bleep kata mo. Kata. Okay ni, dakal mangutang nandin na niya nga balo da kening CLTV. Nung nalaman nila na darating ka, syempre, isa sa mga pinaka-importanting tanong ito na kailangan mong sagutin. Single ba o available si Juper TV? Uy. Hindi, ngayon, single. Single. Single na akong ilang months. Pilang months? 7 yata, 6. Matagal na. Pero okay lang. At least nakalaya ako sa sa pagdudusa. Ay! Sorry. Hindi, joke lang. Just to end this, no. Sige, bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin lahat, pasalamatan, at kumbaga kung may mensahe ka man sa mga magulang mo, sa lahat ng gusto mong kausapin. Sige, yun yung camera. Ingat. Ano ba sasabihin sa inyo? Sabihin ko na lang sa personal. Okay. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Patuloy na sumusuporta sa mga ginagawa ko pa rin. Tsaka sa mga kaibigan ko na laging nandyan. Ayan. Nandyan lang siya kanina. Ayan. Sa mga supporters din. Tsaka sa mga, sa inyo, nandyan kayo. Kahit nakakainip din. Hindi, yun. And most, syempre, malaking pasasalamat ko sa nasa itaas. Kasi without him, yung kisame. Hindi, yun. Ayan, isa din sa mga, kung nag-start pala kayo, ilagay niyo si Lord sa puso niyo. Kasi without him, wala. May iba kayo na landas. Kumbaga siya lang naman yung tamang daan. Yun lang. Lagi niyo samutan ng panalangin lahat ng ginagawa ninyo. Dati kasi wala nung ako. So nung medyo okay. Nung syempre napariwara tayo. Doon. Nung nagpi-pray na tayo, tsaka mas na-encounter natin siya. Medyo umayos talaga. Umayos talaga yung takbo ng buhay ko. Mas naging disciplined, tsaka mas naging malinaw yung mga decisions na dapat kong gawin. Ayan. Iba yung guidance niya, yung sinasabi ko. Lagi niyong haluan ng dasal. Amen and amen. Ayan. Maraming sobrang seryoso ngayon yung episode ini. Sabi mo seryoso eh. Ayan. Maraming salamat. Palakpakan naman natin. Juper TV sa Ligoso. Ayan, dahil po salamat niya ako po yung JM De Jesus at ito po ang Spotlight with JM De Jesus. Prep ulit-ulit yung lagyo ko. Dahil salamat. Thank you. Okay. Yung mga gusto magpa-picture.